Kalaboso ang isang lalaki dahil sa pagbabanta na ikakalat ang masiselang video at larawan ng kanyang nakarelasyon. Kinilala ang biktima na isang 14 anyos na grade 8 student, residente ng Tabaco City, habang kinilala naman ang suspect na isang 29 anyos na lalaki mula Malinaw, Albay. 1:40 ng hapon nitong Sabado, Setyembre 6, nang maaresto ang suspect sa ikinasang entrapment operation ng mga tauhan ng Malilipot Municipal Police Station. Ayon sa Malilipot MPS, matagal nang magkausap ang suspect at ang biktima. Nito lamang Agosto nang magpasya silang magkita. Matapos ang pagkikita, tumigil na umano ang biktima na makipag-chat sa suspect. Subalit nagpupumilit umano ito at nagbabanta na ikakalat ang kanyang masiselang larawan at video. Dito na nagsumbong ang biktima sa kanyang mga magulang. Nangako, nagkasap po natin yung entrapment operation at nakita po yung biktima, yung suspect. From meeting place ay dinala po diretso ng suspect sakay ng kanyang motorsiklo, yung biktima doon sa isang lodging house dito po sa bayan ng Malilipot. So pagpasok po nila sa kwarto, din na po ilaging dyan para pasukin din namin yung kwarto gamit po yung susi ng room. At doon yan, huli natin itong suspect kasama po yung batang babae. Nakatakdang isailalim ang biktima sa counseling sa tulong ng CSWD o Tabaco. Sa mga kabataan natin, mag-ingat po tayo sa pag-chatmate at lalo na sa huwag tayo nakikipagkita basta-basta na hindi naman natin nakikilala. Kasi yung iba, katulad nito, ay gumagamit ng dummy account. So, hindi natin alam yung nasa profile picture, hindi naman pala itong tao. So, and at the same time po, sa mga magulang, ito bayan po natin yung mga anak natin sa paggamit ng social media at bantayan po natin at para lahat kung makipagkita, balikan nito. Kasi yung iba ang bata ay hindi nila alam, ginagawa nila ay mali na para. So, kailangan po ng guidance sa mga magulang pagdating po dito sa pamilya. Nasa kustodiya pa ng Malilipot MPS ang suspect na mahaharap sa kasong paglabag sa Section 10B ng Republic Act 7610 o ang Special Protection of Children Against Abuse, Exploitation and Discrimination Act at Section 6 ng Republic Act 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012. Para sa mga balitang Tatak Bicol, May Insinares.